Nakarinig na ba kayo ng Patola Calamares style? Kung hindi pa, abay, samahan niyo ako para matikman niyo na ito sa inyong mga tahanan, okay? Para laging may patula sa bahay niyo, let's go gulay! Magtanim tayo! Hanapin lang ang Viagrow Patola seeds ng Seedworks sa inyong mga suking agri-dealer stores or online via Shopee o Lazada. Alright, dahil dyan magluto na tayo bago tayo magsimula. Dapat maghugas tayo ng kamay o galiin talaga natin maghugas ng kamay bago tayo magluto para healthy ang ating pamilya. Okay, so ito po yung ating Viagrow Patola. Gagawa tayo. Ito lang mga misis, ito po yung masabi ko sa inyo, mga kayamyam. Pwede kayong gumawa ng business na murang halaga pero quality. Ito, panoorin natin. Ito po yung ating Viagrow Patola. Yan, bibilugin lang natin ito. So may knife ka lang, ganito lang knife. Ganunin mo lang, oh. Oh. Ayan, calamari. This good for mga vegetarian. Okay? Last one, okay? Alright. So, salt muna, salt. Salt and pamienta. Okay? Then, of course, calamansi juice. Para pag kinain natin, kumbaga sa calamaris, masim-asim ang ating calamaris na patula. Ayan. Ganyan lang. Haluin lang natin ng mabuti. So, nandyan na lahat. Ilagay natin dyan. Ito mamaya na to sa sauce natin. Egg. Bibit lang natin para maghiwalay. Mayroon tayong maraming basil dito sa aking taniman. Ang gagawin lang natin, tanggalin natin yung pinakatangkay. Tapos hiwain natin ang dahon. Ang bango talaga. Ito po yung local basil. Kung tawagin sa amin dito, sangig. Kung wala ka naman ganito basil, pwede naman malunggay. Po. Okay, so ilagay natin sa breadcrumbs. I-dredge natin. Then egg. Okay, pagdating sa egg, kaliwa naman. Left is your egg. Calamari. Hindi mo akalain na patula ito. Kaya mga nanay, gusto nyo magkaroon ng business, magkaroon mo ng stall na vegetarian, ito lang, patula, calamari. Okay, this time na magpa-fried na tayo ng ating calamari na patola, Viagrow Patola. So as I mentioned that, tingnan natin kung mainit na. Ayan. Lagyan natin kaagad itong ating patula. Look at that. Yun. You know. Okay. Pasok dito. Ayan, parang donut lang, oh. Nakita nyo po, calamari talaga, ha? Sino magsasabi na patula yan? Calamari. Look at that. It's a really calamari. You can do this, mga sausawan, mango mayo, or pwede rin tinatawag niya tartar sauce, composed of hard-boiled egg, mayonnaise. Yan. Okay, so habang pina-fried natin yan, gagawin natin yung ating sauce. Alright, so let's put it here. Sibuyas. I'm sure naman yung mga tatay dyan na gusto mag-eksperimento ng pagluluto, lagi nyo lang panoorin yung aking episode. So mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel sa Seedworks Philippines. Dahil pagka nag-subscribe kayo, makikita nyo lahat ng ginagawa ko. Okay? Tomato. Balat lang po. Masarap kasing kainin pag mayroong there's something to bite sa sauce mo. Although vinegar siya, pero mas maganda rin mayroong ganito. Yan. And then, siyempre, hindi mawala yung sili. Just put it there. Vinegar. You know. Lagay natin dyan. Okay, so plating na tayo. Bountiful. Last one. Alright, so ito na ang ating Patola Calamares style with vinaigrette sauce.
Ginamitan natin ng Viagrow na patula ng ating Seedworks and Seedworks Philippines talaga. Alright, kain na na! See you again next time mga kayam-yam ni Idol. Panoorin ang aking mga past episodes sa aming YouTube channel, Seedworks Info Center. At mag-subscribe na at i-click ang notification bell button para una kayo makapanood ng aking mga cooking tips at new recipes. Mag-comment lang kayo kung may gusto kayong dishes na iluluto ko, alright? At syempre naman gusto kong batiin ang ating mga avid viewers at mga palaging nagko-comment sa aking mga videos. Shoutout kina Bahay Vlog, Edna Sarmiento, Kamalayan, Pinoy Cooking, Carmila Vigonte. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng Yum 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 ni Idol at Seedworks Info Center. Magkita-kita tayong muli. See you next time!